Bakit pumapasok ang tubig sa spin dryer? Marami ang nagtatanong natin dito kaya ito na ang kasagutan. Tulad dito, lumi-level na ang tubig sa washing. Panoorin ang mga dahilan. Salamat. Una, huwag i-hang up ang drain hose kung nagwa-wash. Dapat hindi barado ang drain hose para hindi umakyat ang tubig sa dryer. Ito ang drain sa dryer. Mayroon itong check valve sa loob. Ipapakita ko sa inyo mamaya. At ito ang drainage sa washer. Ito ang valve sa washer. Dapat din itong linisin o palitan kung sira na. Kasi isa din itong dahilan na pumapasok ang tubig sa spin dryer pag nagle-leaking ito. Kalasin natin itong top cover para matingnan ang drain valve sa spin dryer. Ito ang drain valve sa spin dryer. One way lang ito. Hindi mag-backflow ang tubig pag wala itong problema. Kahit pa sana mayroon leaking ang drain valve sa washer at barado ang drain hose kung walang problema dito hindi papasok ang tubig dahil one way ito. Ganito pumasok ang tubig pag may problema ang rubber valve na ito. Galing ito sa washer pag nagwa-wash kayo. Tulad nito kaya pala pumapasok ang tubig kasi may nakaharang na maliit na tila sa balbola. Tanggalin at linisin ang drain valve pag okay pa. Kung nasira na palitan ng bago. Mukhang okay pa naman ito, linisin na lang natin. Ibalik na natin ang drain valve. Medyo mahirap ng konti ang pagkabit kasi kasya lang sa isang kamay ang lugar.
Hanggang dito na lang po tayo. Sana nagustuhan ninyo ang videong ito. Para makasubscribe na kayo sa aking channel. Marami pong salamat sa inyong panonood.